lobster ni mga idol. Kami ni ato dito sa Danau mga idol. Mari ka ba idol na? Ang order na mo. Ang iyang order sa may idok. Ang musuki. Na idol. Lobster. Time check. Alas 3:30. Sakto na kain ni ato. Iato na to idol sa Danau. Na si Horkay. Ready na sa siya. Atong idol. Tinatamang langan-langan. Let's go baby. One eternity later. Time check, alas 4 sa hapon mga idol. Labot na sa Danau mga idol. Ari lang po paabot ko sa Correo, di San Antonio, di Padua mga idol. Ato na siya ang buwan mga idol. Nakuha na ni Sir Ito yung order mga idol. So, salamat kay ni Sir Ito sa pag-order ng salad sa apa. Mga idol ay ako na. One eternity later. Time check, alas 7 sa buntag. Luto na ang among luto ng among okay, luto na amang angay giluto. Luto na ang among panadol, among gitrabaho na ang order sa Carmen mga idol. Bago na mong customer sa Carmen, si Ma'am Diana. Muna yung order mga idol. Ito mga idol ha. Muna siya ato iyang order mga idol. 1,050 rani. Ano ba na 1,050 diha? Squid, lambay, grilled scallops, calamaris. Masih pada 1,050 rani idol ha. Inani ang among presyo idol 1,050 pero bungga na kaya idol. Kunti na dagana niyang idol ni mga putahe diha. Musog na sa 1,050 mga idol. Sulit kayo. Sulit na sulit. Time check 7:30 mga idol. Sakto na kaniya ito sa Carmen. Ito lang sa Carmen. Let's go baby. A few moments later. Time check, alas 8 agad. Tapos sa Brook. Sa Dawis Norte. Inom ta Red Bull mga idol kay kuwang kustog nga. Pamukos mag-drive eh. Marang kong inok to. Delikado. Ang tag-audi na to Red Bull ipupitan. Let's go idol. Orient idol. Kaya dapat ay ato da scallops o niya. Parang tagpilas tagamay. Let's go baby. One eternity later. Time check 3:30 sa hapon mga idol. Natay order ngato dito sa Saranganga. Si Mansion. Taga Carmen siya na no? Taga Carmen na siya mga idol. Duhan ni Kabilao yung order. Daghan kay puno kayo. Ato yung pakita niyo mga idol ha. Tcharam! Ano siya idol? Pagkatagkanan na yung order idol. Pila na yung mabayan ng tanan na? Ano siya idol? Tapos na dala eh. So bay-bay gini prebo yung order idol sa lang. Word for kinit sa tanan idol. Salamat kayo ni mo ma'am sa nag-order. Sir day. First order niya sa tuwa. So hopefully makauyo na siya sa to ang luto. Pero aminan ako bro. Kauyo na siya. Sigurado hindi ko na. Ha? Lambay. Ano siya mga idol? Hindi ko na dire. Ako yatod. Ay, katod mo.
Deliver na siya. O siya na mga idol, mag-ready na. Kay ato lang ihatod. Sakto kaya ato dito. 3:30 lang, alas 4 yung ipatod. Dili na maliit mga idol. Sige. Preparing for battle. A few moments later. Time check. 4:30 mga idol. Abot na tayo sa Sea Mansion. Part naman ng Carmen mga idol. Tukog na sunod. Nahatag na ito sa mga yachts ng atong customer. Bye-bye gito sila. Mga yachts. Sir Santilian, Ma'am Santilian, thank you very much sa pag-order sa ato ang lamihang seafoods. Huwag ito ka-book. Bye gito mga order. Hinaot kong makauyon mga bro. Sigurado ko, uyon dito mga yachts. Thank you kayo. Shout out niya diha kung tanong mo sa ato ang flag. So, let's go back na mga idol kay napatay second order of the day. Niluto na to daan ni Mama Daz ito. So, atong itong kalikon kaya atong siyaton. Medyo bisig-bisig sa mga adlaw mga idol kay wala na to kabuok pero dinagkansan. So, balik naman. So, ay paglangan-langan. Let's go, baby! A few moments later. Time check, 5:30 mga idol. Manatag prepare sa ato ikarang order of the day. Gapon, duck order, karon duck order uba. Doon sa order mga idol. So, busy-busy gid karon mga idol. Muna yung order mga idol. 1.5 nga shrimp. Sa kakatambak. 1.3 muna siya mga idol. So, 1.5 na calamaris mga idol. Na yung order, kadang order na to rong adlaw mga idol. Sanay mga pangutana idol, mga inquiries sa doa lang sa atang FB page Mama Daz and makikoy sa mga seafoods or comment sa atang sa nga comment section. Amo sa to ba na? Basta comment lang niya mga idol. Matubag rin na to ang inyong mga pangutana mga idol. 2,000 years later. Good morning mga idol. Natay tulo ka customer karong adlaw mga idol. Dinaghan pa dila luto. Bourbon, wiki, o liluan. So magbas-gabas sa motor ay tira-tira ng magbas-gabas sa diba? Kauban or idol. Ipunta mo sa order sa taga bourbon mga idol. Muna siya mga idol. Steam scallops, fresh skin sa idol, grilled calamaris, grilled sayan, lambay mga idol. 10:54 man karon idol. Ipatot niya alas 12 lunch. Dili tama late kay ready naman ta. So let's go mga idol. Let's go baby. One eternity later. Idol na pas kadaruhan orang idol pagkulit na nabot o pato na nabot kung hatang nato ang order gutong kayo kaos kadaan sa balik kaya doon sila na ito hanggang din ba.
One eternity later. Time check, 2:30. Ang dami para sa liki na seafoods mga idol. Ipunta ko mga moves. Si Espada, tanawan yung sa pagluwag mga idol. No, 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 no. Pas mga idol. Pas. Magkahanda mga idol. Time check, alas 3 mga idol. Kumana ta sa ato ang ikodang order. Nga tuni padung sa liki. Gusto mo na sa liki mga idol. Muna yung order mga idol. Muna siya yung order mga idol. Muna siya idol. Putos na mga idol. Kompleto na idol. Mag-usap pa idol. Muna siya shrimp tempura. Kamihan nga mga seafoods mga idol. Kini si idol ang actually pa-deliver sa ito ang pan idol. Nagkuwala taga habal-habal idol ato ni pahato dito sa liki kay magkuan na idol. Dungan ng oras kay sa luan nas 4 na sa liki. Sa luan na 5 na sa liki. Nas 4 so iso na kay kung dili na to ditang palaban og laing motor mga idol. So tabangan na nagkuwala taga habal-habal mga idol. Og moto siya. Para dili ta malate para sa una kay matagam niya ang customer mga idol. Sige idol, kaya mo na ihigot sa motor. Mga idol, dihato na sa balabal ang ato ang seafoods mga idol. Ato na sa liki mga idol. Samtang ako mga idol, hinahina ni sa tag ko mga idol. Andam kay padong sa saliluan. Stress na maron, so di ta magpalangay. Kasi malita pa pagkamta. So mag-ready na ko mga idol. I'll be back. Okay. Time check, alas 4 mga idol. Kumanagluto ang ato ang mga seafoods mga idol ni Mama Dals. O ato ipakita niya mga idol ang order sa liluan na idol ha. Bagong customer na mga idol sa liluan, so ni nagtaas o expand ang atong kwan. Expand nagmayo ang atong kwan. Seafoods mga idol. Nakakuha na sorry. Na-inila na. Pakita ito mga idol ha. Mag-vlog na ang tako idol na. Nangasa mga bata idol ha. Wait! Dala sa ka, kaya ako ipakita ang seafoods. Karaan siya muna ako idol. Busy pa mo kayo may. Okay, sa tama ba? Wait. Kaya magtrabaho pa ko. Wait. Muna yung order mga idol. Sa liluan idol. Duha ka bilao. 3 clear na ito na idol. 3,000 na rin mga idol. Sa liluan mga idol. Namihan kaya ito si idol. Sigurado ko makatilaw mo kausap. Balik-balikan din ninyo. O sige na mga idol, mag-prepare na ko idol. O mihor ka idol, ako nag-prepare si Horka mga idol. Kaya magbanat sa may binanatay na sa may Horka idol. Sige, let's go baby. One eternity later. Time check, 5:31. Abot na sa liluan Villa Clara, Villa Clara subdivision mga idol. Nakatulog itong tama ito. Ka mga idol. A few moments later. Kulkaan sa mga idol ay amin ang utikot. Amin ang utikot tol idol. Nalapas pag ikaw magana eh. Pitultulan tang Horka. Mga idol, lagyan na tayo idol kay 5:30 na, hapon na. May pitang tagulit. Let's go baby.